What's up mga kabinka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe button. 2,000 years later. Ikisay mga kabinka no, karon na ako karon diri sa gawas. Malay kay na board na kay ko mga kabinka kay gusto na ko mag-vlog pero sa ako pag-vlog kong taro kani mga kabinka kay kuhan kani sa taon ni naman ko ECQ, di ba? Tama wala na ning ECQ. Ingulon na ka naman daw kanang padulong naman daw GCQ. So unta kung unsa may tawag nana tamawala na ning ano. Bandamay gining COVID-19 ba kay ano. Pero mga kabingka kay nagmask ko kay pansin ninyo na kus gawas sa balay kalami siya magmas. So wa gyud board ni ko mga kabingka. Yun. So kung saan na lagi pang ang mga tao ang uban kato kayong dati nga wala ga TikTok karon ga TikTok na uban ga vlog na. So kung saan na lang di pangbuhat mga kabingka. Grabe na gyud. So far maana na gito. Kasi di magka-COVID na mga kabingka kay maana na rawan ako mga kabingka kung magka-COVID. Ikaw dato mga kabingka lusod mo na ka ginawa ng mga kabingka mo na nga ita mag-protection kay ang COVID diba mga kabingka dili o ba nimo na makitaan mantag makitaan na nimo diba kay kung makitaan mo na sus paktay na mga kabingka aside mga kabingka na ata dito no panahon lain mga kabingka diba so ang maingon ako mga kabingka murag kaulan nun murag bitaw dili tanawan ako buhok mga kabingka wala nin maumo murag nin salagsak lanchang no asa kay buhok ano ginipik tuloy sa ano gid natalo ko pat gupit kamado kung nito ay basig magka-COVID ka dito ng lapita lisod na kayo so lain din kapanahon ng mga kabingka diba tanyo nga lain din kalangitan so musulod ako mga kabingka kay tuwan ka ng so tired kayo mga kabingka dahil nasulod ko pero ngayon makikasukan na paranggitan ka gawa stilan bagay na parang sulod ko so tired kayo mga kabingka so tired kayo luya ba signan ako dari sulod kan gapon ayos sana ito ni dira mo mga kabingka kay timpla sa kape. Ayan mga kabingka no ang kape Tagalog mas yan ginawa na yung mga kabingka grabe sumipay ang damay pasong white so pero mga kabingka tired kayo no board kayo kay kuan man kanang sito tungod sa ECQ halos di kay ka-vlog ba pansinin mo ganina nagmask ko tired ko kayo bingka sa may yung kuan
unsa inyong ginabuhat sa inyong balay, di ba? Samtang nanang ginatawag og ECQ. So apit naman daw ma GCQ. Unta ma GCQ na karong pitsa 15. Ang arang na lang na kaysa wa jud. Ang kuan daw ang GCQ nagyapon siya nagyapon siya katong 1 meter, di ba, ang pagitan sa tao. Puro arang-arang na kaysa ECQ, di ba? Pero mapalit mo og kuan dapat amo nga ni mga kabingka, no? Food FM pass, no? Food and medical pass. Food and medical pass. Yun. Tapos kung sa rasyon, ano yung mga kabingka na kay yellow card, ambot lang sa uban kuan mga kabingka sa diri yellow card naman. Katong sa mga tupad, katong mga biki-biki wala ko ato. Kay single man ang kuan na to, kasagan na to kanang mga minyo na daw, pero naagya po yung mga palusot to sa DSWD, naagya po yung mga palusot. Pero anyway, good luck na lang sa katong nakalusot. Dapat no mag-giveaway ta sa kuan. Kung ikaw nagtrabaho pa mangay ka, tapos ang sure mo nga wa kayo ka nagutom diha, ay nagdawat, ay nag-fill up the form, diba, sa DSWD kayo. Lisod ang kayo nga magkakuan gud, basta magkakuan mo na magkakuan isip ka magkuan para di ka makuanan, ay pagkuan diya para di ka makuanan. Diba? Mga duman na ninyo, ayaw mo pagkuan kay para dili mo makuanan. Tambag na ako sa mga pro leaders, barangay captain, sa panahon karon mga kap, no, dili na magkuan ta karon para di ta makuanan. Ito, dili na ta kanang pamulitika bagay kaning nani nga mga pangtabo karon, dili man ni pamulitika. Kuan man ni kalimidad ba ni, di ba? Pangitabo sa tong Pilipinas karon. So unta mga kabingka, di lagi mo magkuan-kuan kay para di mo makuanan. Nakuan-kuan man mo, di nakuanan mo karon mga barangay captain. Uman na ning ECQ, no, ma-GCQ na ta, panganamandam na mo sa inyong mga maabot nga kaso kay pangkasuhan na mo sa DSWD, no, katong mga bias niya ana. Bahala na mo da, ingon na ba ni President Digong, sus, kung kuan daw siya tawagan kanang kung nada mo mga reklamo sa inyong mga barangay captain, abutan ng mga kuan daw gikan sa DSWD, katong mga biki-biki, reklamo daw mo sa mga radyo, no, dagang mag radyo FM station dia, mga radio station dito mo, reklamo mo dito ay mo sa barangay kay na paminawan ka mo dito mo dito sa kuan sa mga FM station kay para sigurado yun nga kuan yun. Tanaw na to, dili ba na sila magkapakapa. Awan na ko, dili ba na magkuan-kuan kaya nakuanan na nila kay tawa kaya nakuan-kuan na kaya nakuanan sila. Magbayan pa sila sa bayaran, ibalik pa nila tong kwarta, mag-aabot pa sila kaso, di nagkakuan-kuan na sila, nakuanan nun sila daw, wala pa sila nagkuan-kuan, di wala sila nakuanan. Di kung wala sila nagkuan-kuan, di sila makuanan, di kanawa nagkuan-kuan nun, di nakuanan na nun sila. Wala akong tambas sa inyo, ay di mo pagkuan-kuan kaya para di mo makuanan. So wala na ko lain may istorya kaya nagkuan-kuan muna mga barangay captain niya. Napuyuban, no? Napuyuban ba nga
kaning kuando mureklamo sila, no, mureklamo sila, gitagan na sa ilang kuan, sa ilang barangay ba, gitagan sila kanang noodles ragod, noodles. Ngano daw ang silingan daw, nga kuan, sitaw na, ngano daw ang silingan kay ilaha daw chicken, chicken daw, ang iha daw baka. Mureklamo na po uban kun sardinas napoy uban ka ng ang nadawat katong dili puro halang nya kato iya puro halang reklamo kaslamon kitagan mo ano mo reklamo dia, di ba? Ano mo reklamo sa mga rasyon, ang importante da ang halaga nawa no kun kuan man mo di nakuanan mo. Ano mo reklamo eh, kanang noodles ga pariyara na beef o chicken higop na lang god. Kailangan yung paggunungan para dito ko. Nga, ang uban po di reklamo po no, wag ipingin abot ng bugas, no, bugas kay katulong unang rasyon daw, lami daw kayo bugas katong mahalon daw nya karon daw nga rasyon kuando inipi may ganin ganun big inipi na may ganin na ibugas kay so wag mo gihatag ang bugas wag ni mga ini klaro ni mga ubang tao pag gihatagan og mga inana mo reklamo no, pasalamat mo, diba? Pasalamat mo sa kuan, pasalamat gani mo gihatagan ang uban gini wag siguro nakadawat ba. Samot na ng mga tabante diri sa Davao City kanang mga construction worker kanang nag-boarding house lang niya. Wala man nakagyapit sa barangay, no? Kay renter lagi daw. Buto na no, dapat i-kuan yun na sila. Dapat yun na sila kuan. Di ba kap? Ay mo pag mga parang hiccup yun. No? Uban dia ba? 5 years na sila, 5 na sila at tuig. Wala mas lagi hatagan og kuan, wala mas lagi taga-grasyon sa barangay kay kuno do kay dili daw sila 5 years niya nagrenta. Puto na residente naman ka diya sa inyong kuan. Wala gini ba nagkuan guni kay no? Nya pagahuman napoy kuan pod kanang sa tawag na napoy uban pod barangay captain dito na daw manghayo do sa kuan na daw dito na daw manghayo sa Brigada FM diri sa Davao City gapon, no? Dito na daw manghayo sa kuno Brigada FM kay mga tag bugas. Ikaw barangay kapina ka kung dili ka panghatag anang imong mga kuan sa imong mga kabarangay dia resign kasi mo trabaho nagkunkuan mo sa kapitan din. Ikaw ka kung dili ka mga kuan kap ay pagkunkuan dahil para di ka makuanan. Wala kap kung may mga panghatag, kung may mga inani nga mga pangitabo kap, naman may pundo sa yung barangay kap, mag-apod-apod mo. Kang ganun din yung mga kalimenti fan. Asa man padulog, imong bulsa kap. Magkuan-kuan kap, magkakasukas kap. Ay, lagi pagkuan-kuan para di ka nakunan. Tawa. Grabe, ganyan mga uban ba? No? Manin ninyo ha, kung tagaan yung noodles dia, mga tinapay, ano mo, reklamo. Pati bugas, reklamo pag yun. Bugas. Ang katulong una do, lami daw kayo nga, karon do inipi. Pasalama yun mo na inipi, kasi wag yun. Diba? Reklamo na po man do, kay kulang-kulang daw. Gana pag yun daw, isa mo, gana pag yun ang kun, libraban na. Sa timbangan. No, gana ba kani ana yang mga kani upat kapin sigurado mo upat kapin na ngayon na nga ni pagduon mo ana kanang imong gigunitan nga kamot ya kanang gunitan gikan sa imong kamot kanang bugas sa timbangan imong kamot. Nalibas mo kadunggo no. Hindi nga na mo diri ba kaning ana siya nga ikaw unsa may nadawat ako nakadawat mga ogasyon ako salamat gani ko no. Salamat ko bisa pag unsa lagi na dia basta makaon di na makahilo, di ba? Nakadawat ko inifi nga bugas pasalamat kay ko dako pasalamat sa atong gobyerno no pasalamat ko
kung ako lang nalang ko kung nalaw trabaho karon kung nalang ko income nganong ano mga ubang ko ng rasyon na di na ko mga na uban dia grabe na kayo ang gawas-awas pa ilang kuan dia sa tawagan ni ganing ana sa skuwa nga ana sa March sa DJ March kaning kuan naman to mga sinta kape naman to ay DJ March sa mante kaning nakadawat kag mga tinapa nya unsa man imong nadawat na tinapa kuan naguya sa puro halang na imo dili na ito halang to lagot kay ana pa siya lagot kay ko kay ngano man te puro man halang ako reklamo no ano lang nga ikaw March ano itong isa po ringan mo ano itong isa nga ikaw pila ka bukong nadawat nudos ako upatra at tulor kay kabuk itong isa katong nag-ingon ng karang halang ako upatra kabuk imo ako swertihan na inong ko 5 ng kabuk nudos bro chicken ako di ko mamili kung sa panadya unsa kay mga flavor sa mga noodles na naputoy katong basta beef or chicken na mga beef or chicken ang nagbalan kung unsa pa na beef or chicken dawaton niyo dawat dahil mo dili kay magreklamo yung mga tao ba tapos lamang yung maghihatagan mo kanang mga kuan gatagan mo ganang mga rasyon sa gobyerno niyo usog mo magreklamo wajid no ano yung istorya ni kay nagkuan-kuan yung good mo nagkuan-kuan na ito po si DJ March Barrio so please subscribe to my YouTube channel i-state po ang subscribe tapos ang bell para lagi kayong update sa akong mga bagong video no rap man siya TikTok or vlog so na lang no ito po wala na ko yung istorya sige sa